Musta mga kasama? Narito po tayong muli upang magbahagi at magpakitang gawa ng pamamaraan sa pagluluto ng laing. At eto ang mga sangkap. Sariwang gata ng nyog, bawang, sibuyas, luya, patis, magic sarap, siling labuyo, capsicum, paminta, white vinegar. Isang mapagpalang araw po muli sa inyong mga kaibigan. At eto, nilalagay na po natin ang gabi sa kawali na mayroong tubig. At ito po ay ating pakukuluan sa loob ng 30 minuto. Ito ay pagbabahagi lamang ng aking munting nalalaman kung paano natin iluluto ang gabi. At ayan, habang nilalagay natin ang dahon, lalagyan rin po natin siya ng suka. Sa gayon, maiwasan po na maging labog o di kaya maging overcook ang ating gabi. At tatakpan po natin ito. Mag-aantay tayo ng 30 minuto. Maraming pa iba't ibang pamamaraan sa pagluluto ng gabi. Ito, i-check lang po natin ang level ng tubig. Baka kasi matuyuan. Check lang natin kung nasa tamang level ang tubig. At muli, takpan natin para ipagpatuloy hanggang makumpleto ang 30 minutes. At kapag 30 minuto na po, ito, at nakahanda na pong kunin natin ito, hahanguin natin pansamantala, ilalagay natin sa colander para tumulo yung mga drippings po ng pinaglagaan. So patutuloyin po natin yan. Nasa ilalim ng colander ay isang langganita para nakasahod po yung mga drippings at hindi kumalat. Ayan. At kukuha tayo ng isa pang pangsalok. Ayan. At pagkatapos nito ay isi-set aside lang po natin pansamantala habang nagpapakulo tayo ng gata. At itong pinaglagaan, itatapon po muna natin ito kasi hindi natin ito kailangan. Ayan po. At unti-unti na nating natatapos. Medyo matagal nga lang magsalok. At ito, kukunin na natin, itatapon ang pinaglagaan para maglalaki na po tayo ng ayan. Tapon natin at eto na. Ilalagay naman po tayo ng gata. Ang ginamit po natin dito ay ikalawang gata po ito. Ito yung ikalawang piga ng gata. Ginamitan po natin ito ng sabaw ng nyog. Sa halip na tubig, sabaw ng nyog po ang ginamit natin. Antay lang po natin itong kumulo. Pero habang naantay natin kumulo, kinakailangan palagyan po natin itong hahalu-haluin para maging maganda po ang consistency ng ating gata. Dahan-dahan po nating haluin at lutuin po natin ito sa medium heat lamang. At ayan, saka natin ilalagay ang dilis. Ito, 3 balot na dilis po ito. At
Kukuluin po natin ang pakukuluin. At ilagay na rin po natin ang luya, bawang at sibuyas. Pagsasama-samahin na po natin ang lahat ng mga ingredients, pati yung capsicum. Lagay natin hanggang sa pumalo na ang lasa niya sa ating mixture. Tuloy lang nating haluin para manatili ang consistency niya. Ayan. At haluan natin ng dagdag na pampalasa, ang magic sarap. Para kulang pa, dagdagan ulit natin. Pasensya na kayo, may mga manok po dito sa kapitbahay. Gusto makisali sa ating ginagawa ngayon na pagbablog. Ayan. At pwede na po nating ilagay ang gabi. Halo-haluin lang po natin ito. Ayan. Umaamoy na rin ang gata. At dagdagan po natin ng suka. Ilagay na rin po natin ang patis. Ito, tansya-tansya lamang po ito. Kumbaga sana tansyameter. Haluin natin. Palagyan din po natin itong kinakailangan haluin para maiwasan na magkaroon ng dumikit yung gabi sa ilalim ng kawali. Para maiwasan po magkaroon ng tutong. At ilagay na rin po natin ang paminta at ang sili. Ayan. Pagpud lang natin. At haluin ulit. Ito, at amoy na po natin ito. Talagang nalalaghap na ang samyo ng ating laing. O aantay lang po natin na medyo matuyo siya ng konti, mag-reduce ang kanyang liquid mixture. Ayan. Makikita po ninyo hindi siya nadudurog dahil sa nilagyan po natin ng suka. Kapag wala po kasing suka ito, ano po siya, nadudurog po yung katawan ng gabi pati yung dahon. Depende, may mga tao na gusto naman yun talagang durog siya, kaya kanya-kanya po ng style. Ayan po.
at malapit nang magpakita ang katotohanan. Amoy na amoy. Nakakatakam na po ang amoy nito. Wala pa po ang kakanggata dyan, pero iba na po ang amoy. Mabango na. At ayan, binubuhos na po natin ang kakang gata. Ito'y puro po itong gata na ito. Wala pong halong tubig o kahit anuman. Ayan po. Malapit na katotohanan. Mga kaibigan, baka pwede naman po pakisubscribe na rin at pakihit ang notification bell para mabigyan naman po kayo ng abiso sakaling meron tayong bagong video na ini-upload ulit. Ayan, may manok na naman. Wala akong maihalo. Yung manok na yan ang ihahalo ko rito. At ito na po, luto na po ang ating laing.